So, ayun na nga mga tropa. Yan o, Mio na naman. Yan o. Nagawa na naman tayo dito, Mio. Yan, refresh to. Ay, yun na nga, nababa na natin yung makina. Sobrang bilis lang ang mga pangyayari. Yan, yan kita na dyan. Hard starting yan, ayusin natin. Tignan natin yung mga dapat palitan. Yan o, kita nyo mga tagas. Ayusin natin lahat yan. At nakalas na nga natin mga tropa. At nakita na natin yung mga problema. Yan. Isa-isayin natin yan lahat. Lahat ng pwede natin makitang sira, palitan natin. Ayan. Yan, palitan na rin yung kanyang drive face. Kasi may mga malalalim na part na. Yan, chain guide. Basag na. Yan, palitan natin mga bearing. Kukondisyon natin to. At ayun na nga mga tropa, napalitan natin lahat ng pyesa. Ayan, buo na. Kita nyo, malinis na rin yan. Lahat ng sirang pyesa napalitan na natin. At ayan na nga. Uma-under na. Uma-under na yan mga tropa. Oh, malinis na yan. Fully condition na. Hindi na siya hard starting. Okay na, tahimik na rin makina. Okay, ready for claiming na lang doon ng may-ari. Hintayin na lang natin. Yun. Inabot na tayo ng gabi dito mga tropa. Balik kalas. Balik kalas tayo. Okay. Oo, palakasin ko. Yun guys, sa mga gusto magpagawa, kontakin nyo lang yung number natin nandiyan sa ating page. Huwag nyo na rin kalimutan mag-follow and like. Yun lang. Salamat.